One, two, three, come on! Hello guys! Welcome to my channel! Mag-snack po ako ng snack na kakaiba. Ito po yung snack na kakainin ko, nakakaiba sa lahat. Hindi po kasi totally snack cake, spaghetti, or burger. Hindi yon. Sa akin, iba po to guys at kakaiba po to guys. Please panoorin nyo po ang snack po ngayong araw na to. Snack po tayo guys. May snack po ako dito guys, 7-Eleven. Actually guys, ano to? Sandwich. Ayan po guys. So, sandwich Hawaiian. Ayan. Yan po yan. Masarap. Yan po ang kakainin natin. Actually guys, ito na yung kakainin ko sa gabi. Hindi na po ako kakain ng kanin. At saka guys, may Fit and Right po ako dito. Ayan. Pineapple. Tama to kasi nag-diet ako. At saka may hindi na sana ako pwedeng kumain ito pero binili to ng husband ko kaya kakainin ko na lang. At saka may chicken tocino po ako. Ayan, ito lang kakainin ko guys. At may organic suka. Ayan, nakikita nyo ba yan guys? Suka. Ito at saka suka. Ayan. Guys. Suka guys. Sarap. Ang sarap ng suka. Ang galing ko sa suka. Suka. Yung suka ang organic. Yung sa lube. Masarap yun. Kaya ang sarap to guys. Yung 7-Eleven. Sandwich lang. Yung ano na kasi guys, may nakalagay na bacon, cheese at saka ano pa yung isa, hindi ko ito kilala. Hindi ko ito alam. Masarap siya. Masarap. Kaso lang po guys, pricey siya. 50 pesos po ito, yung isa. Mahal. Diba mahal? Kapag nagtitipid ka guys, pwede na kasi yung ano, ang snack mo, saging lang. Tapos bagoong. Yun lang. Masarap na. Pero, binili kasi ng husband ko to, kaya Kakainin ko. Pero wala naman siya masabi. Sarap. Ang gusto mo ako. Sarap ng rice. Sino? Sarap ng sino. Ninawa din ng husband ko. Kaya ako nabarinig. tataba naman ako ulit nito. Tataba na rin ako guys. Ito guys. Ito. Kasi marami siyang cheese. Isawsaw mo to sa suka guys. Suka na organic. Masarap. Tapos isawsaw mo to sa suka guys. Masarap siya. Kasi yung suka guys, maasim. Sobrang asim. Sarap. Sobrang sarap. Suka. Suka kasi sabi.
Suka, ito sila suka. Isawsaw nyo ng suka guys. Sobrang sarap. Yung lang kakain natin kasi hindi naman tayo mayaman. Hindi natin afford yung mga mahal na mga snack. Mahilig kasi yung husband ko kumain ito. Sana guys no, matapos na itong COVID-19 para makalabas tayo kung kailan natin gustong lumabas. At saka may trabaho na. Kung lang umuwi ng probinsya namin guys. Lockdown pa rin kami ngayon eh. Kaya hindi pa pwede umuwi. Naman guys, konti na lang. Sarap. Ayan po guys, sobrang sarap po niyan. Sarap talaga. Si Kisses guys, ayaw niya kumain ito. Hindi niya daw gusto ang lasa. Nabusog na ako guys. Ang dali ko na mabusog guys. Simula nung nagda-diet ako, ang dali-dali ko nang mabusog. Kaya ubusin na lang natin ito guys ha. Mabusog talaga ako guys. Hindi ako mabusog. Yan, sino. Masaling suka. Refreshment din ako guys. Pagkatapos ko, inom ako refreshment at saka water. Ayos lang. Hindi. Ang sarap. Pero mas masarap ang suka. Ayan. Yung suka organics guys, ako lang yung gumawa. Guys, wala na. At saka ito guys, actually maliit na lang to. Tira kasi ito ni Kisses kaya iinom na ako. Tungabon lang ako ni guys, kaya gamay naman sa nila. Ganituhan ko na lang yung pag-inom guys kasi maliit lang naman ang laman. Ayan, gusto na. Ayan, gusto to ni Kisses eh. Lagi siyang uminom nito everyday. Isang 1 liter ito, 1 liter to guys. Kaya niya po itong ubusin na hindi aabot ng isang araw. Ito yung lagi niyang ininom kapag tumitingin siya ng TV, nag-self mo siya. Lagi po siyang uminom to guys kasi ano to, makakatulong po to sa diet. Ouch! Yan guys. Actually guys, inumin ko to kasi isa din to sa makakatulong sa pagda-diet ko. Kasi pineapple siya, madali ako magpupu. Kaya inumin ko to at uubusin ko talaga to. Ayun, or magtira ako ng kalahati nito para bukas naman. Pag magtipid ka kasi guys, kailangan talaga magtipid. Kasi pwede ka naman uminom ng kalahati nito, okay na yan. Tipid din pag may time. Kalahati lang iinumin ko, tapos bukas iinumin ko naman yung kalahati. Ayun, tipid po tayo kasi mahal to. Ayan lang guys. Ayan na po guys, tapos na po akong kumain at yun lang po yung snack at hapunan natin. Kaya po guys, thank you for watching and see you by the next vlog. Bye! God bless you all. Bye!